Yan, hello guys. This is Eric Hilot of Vigo City, W. Sor, Mindanao, Philippines. Welcome to my channel. Welcome to my traditional hilot. Ayan, Happy Valentine's. Happy Valentine's, sir. Happy Valentine's. So many Valentine's, mga napahilot man. Para Ako na ako, magsuri-suri. Nailay mo na kong dito. Bisyoso ba? Oh, nagapasa pa rin kagapon. Wala na ako nagkakuha mapon, masa, kay kagahe. Oh, wala na. Ang laylay mo samot. Pero ano siyang pamatay naman ron? Kaya na, pailot ako yung dito. Sa ning hawak, kay murag mamanhod dito ba? Mabanhod mo. Ang gikan, asa man gikan manhodin mo? Dito, paano? Manod na ito dahil. So pagkadlaan. Kanan lang pagkakuan. Tanan, record na, repair. Mga tanggal mga panahon. Sige, sige. Asa ka itong balay naman, sir? Di ara sa kuan, nahan na. Sa- Sa ilaan ni dapit ito. Sa, Di, kanto, third block. dire. Oh, Maayos, sige. Kapila na kinakahilot ako. kaupat. Opat na lang, sige. Ayan, guys. Shout out dahil sa taga Rabina na naman. Hindi, Rabina na. Silingan na, magpahilot na po siya, no? Para prepare kay Valentine's good ron. No? So, ana. So, atong tabangan sa sir nga mamaayo, inubanan sa pagkampo sa Ginoo. No? Kay magkayaw kita-kita ra, no? So, makampo kita sa to ang labaw mga gamaw. Sige. Siyempre, sa tanan nga mo dool dire, ato ag na tabangan na mamaayo, no? Tanan mo dool. Manikamo nga mamaayo, no? Bisang alibyon man lang, yun, no? So, ana lang. Of course, shout out po na ako mga suki sa Hilot, mga Vigo City, Davao del Sur, Mindanao, Philippines. Ayan, hello sa inyo ha. Shout out po na ako ang viewers na ko outside of the Philippines. Thank you for watching my YouTube channel, guys. Special mention Bangladesh, Cambodia, Vietnam, Saudi Arabia, United States, Malaysia, Thailand, India, Indonesia. Yan. Thank you so much for watching, guys. Siyempre, number 1 akong pasalamatan ang Pilipinas. Maraming salamat po, Pilipinas. Ayan. Luzon, Visayas, Mindanao, Cebu. O sa lahat ng mga OFW, shout out po sa inyo ha. Maraming salamat sa inyong suporta. Sa akong subscribers, nagka-comment, regular viewers. Ayan, suki na akong mga viewers. Ayan, maraming salamat. Sa mga nag-comment kung taga-asa ko, taga Vigo City ko, guys. First Ram Street, Barangay Sungon, First Ram Street, ang pinaka-compound, Purok Mangga, Vigo City, Davao del Sur, Mindanao. Ayan, of course. Kung ganun mo mag-friends ako, doon ako kay Facebook, Eric Hilot ang Binisaya, o kang Eric Hilot ang traditional. So ayan, guys. Nga, kung karon lang po ka nakakita aning video, kaya nga channel, tanawag ni guys, no? Dito ninyo makita kung mahilig lang po ka o mga hilot o traditional hilot. Tanawag ni siya, guys. Yan, ako ni siya part 2. Iduhaon mo ko na ako ka video. Kaya di kakaya, no? Ginagmay lang ang cut, pero wala edit. Ditso-ditso ni siya, no? Ganahan ko nga makita ninyo tanan akong trabaho. No? So please subscribe, click lang notification bell para updated ka sa mga ginahilot na ko. Pwede ka mo-like, mo-comment. Mas mindot yun, guys, kung makashare mo kay para masayod ang inyong mga friends. FB friends ninyo, tanan ninyo masayod, no? Kung nangitas lang kung aning nga hilot, daghan po tagmatabangan. So ayan, maghilot ako karon, guys. So happy Valentine's. Ayan. So love you, guys. So yan, guys, maghilot ako, sugod ako. Please po, pangayawan ako yung isa ka-subscribe. Please share my video. Maraming salamat po. Magaw-yaw na natin dito. Masala size? Ano ito? Tulombok. Ang wapila size, hindi na matug na. Hindi ka lang size, masabang, mayo. Pati pakakon. Kira ka daday? My phone. Sudah yung cellphone.
Asa man cellphone oy? Pambo. Ano da dia oh. Di mo to gutong pagpalit ng tambal. Wala manggon. Hmm. Oh. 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 Wala. Ah, oh. Wala pa sa black dito. Ha? Hindi pa sa black dito. Wala. Sure. Yeah. Tawa. Raymond. Ah, I-play na yung cellphone. 1%. Lansa.
bestie. Hi, bestie. Hi, bestie. Hindi ko balik mo. Hindi lang tahano. Bantay. Siguro ito. Ay, ka na mag-computer ko. 20 lang. Inalong ko yung bad ko. Bad ko lang. Ayun pa. Ayun ko, bad ko. Oh! Nalingaw. Ano mo ulit ka nagduka, nagdukay ko. Ubandi ko. Hindi, wala ko ka-conference flight. Ikaw ba yung Prince Price sa mga tuan? Adi ay mo mo to. Secret. Daha mo mo to da. Ate mag-date ng ubang bata. Mo man yun. Sekreto na na. Tulog. Ang ganda? Tulog. Matulog naman niya. Eh, tagan ko din mo 20. Ha? Haro. Hindi, wag. Eh, nabsan na ako yung mouse ko. Ay, matutulog ng tuyog na. Matutulog na may wifi dito. Ay, wag ko. Bye. Ang pinag-cellphone. Tutuloy sa mga to. Duol kang mata mo. Sa mga mata. Yung cellphone. Kaya mo matutulog dito. Yan, kami. Ano mo ito? Ubang, wala mo pamili. Malipay ko tayo. Ilan kang malipay? Kabalo des nanay mo. Dari gapon. Ha? Sa bibili ng balo, oy. Yung libig balik sa Linda, daliin. Hmm? Sir? Linda man, daliin. Ano ko rin din siya kapangutan na. Ang tano mo sa kanina. Ano sa to? Uy. Ang kanto. Oh. Ah, din yan. Sorry. Hindi ko ang pangin, ano, sila lang buhok, gawan dito. Ako, mali. Ay, mo, mali. Mo, mo ako. Mo. Bumo ko tabo. Pas lagi. Bukan, lagi ko na. Yeah, bago. May te, kukote ko. Dili ko. Bukal ko ba, nanak ko. Ilan ako? Ngayon, ginawa, ispila ko. Yan yung teacher na.
panahon Wala ma'am. ko na ikaw. Ay, panahon ma'am, ako ipa-eskwela. Pasipo na po maestra. Gahapon na ako diri, duwaray ng sulod. Asa din mo ma'am? Lain kong panahon. Ano, lalo. Ano ba? Sige na kung bukod. Ano ba? Sige ko na kung bukod. Ano ba? Kadali na ako na detect. Ay, Huwag ka magulak mo doon. no. Kapera din sa Saman. Ikaw. Magsimulang salpukan, manok na pula. Boss, ayun na yan. Kira? Tarkan ka ba? Up. Ma'am, gamutan niyo ma'am. Dili na. Ano yung kanta dili na. Ang balik pre. Park! Sadig! Ang kanta sa ritual. Uy, kung kayo kinitangkan. Grabe ritual ba? Nabot na lang ko. Wag ako na human.
ka. Tuwan ka o. Anak na mabutan dito sa ubo. Sungat oga. Dulu tang ngilap no. Dalam oke main bukan belum memati napas Correct. di sekolah baru takut mah. Mau buka. Kan agak berarti kalau mau berada di pasaran. Mau. Wawa. Ikaw yan? Napindi na kagkaupat ba? Napindi na kagkaupat. Mapindi tayo na. Nahiya na ito na pinili. Ha? Teman. Lord. At least, ako. Awa, pagkanaon lang. Palitin kong sudan din. Huli. Sorry. No. No. Oh, dia mau. Oh, sorry. Ikaw biyahin din yung Wala. Uy, nag-break ang kanto. Ikaw wala. ito na si Sring Balay doon. Punta. Dada, katulong sa balay ng kanto. Ate. Dapat may inkanto, inkanto. Asa man dapat dabe? Sure, dia call. Inkanto, pakitong takaron ko la, may di siyang puting itlog mo call. Belum musim belaga. Tukang ka ada aja. Belum kok, belum kok. Belum kok. Belum aja. Yung awal lagi kok. Pagulat good. Pagulat good. Kaulat daw. Pagulat ko daw. Pero kagawas ba? Patience ba? Patience. Ano bakla ng guko? Kita mungka. Bakla ng guko kita. Promise. Ano ni siya promise? Unsa de yung promise da? Ini sembalik. Balik to. Balik ka makatong magpailot da. Ya pag-delete og balik. Balik to uma dong. Kani. Ya pag-delete sa balik, kinuha di yung promise. Block na kita ini daw. Sige lagi kita ka sa chips. Sige lagi kita ka sa chips. Wapa na ko akong may chicks. Ay ka na chicks. Lawa na. Ako na kato. Alauna kaya mananap.
kung mabalik. Ha? Huwag mo gusto guys, mama mo. Mama, ano ako kumalit mo? Asa di akong card this, no? Akong card.